next, meron tayong 10 car achievers. As in 10 na kaagad? Yes. In a matter of 1 year? In a matter of 1 year. Grabe. Meron tayong 10 car achievers. So, What if pa? Diba? Kung mas tumagal-tagal pa tayo, ilan na yan? Grabe. So, ibig sabihin, in just a matter of 1 year, 10 agad yung car achievers. Ibig sabihin, nagkakaroon talaga ng resulta. Yes. And aside from that, nag-expand ang office. Lahat, diba? Nagkaroon ng mga SBCs. Grabe Tapos talaga. may pakotse pa si Supremacy, diba? Grabe. Alam Grabe mo, talaga. sa totoo lang, no? Pag nakikita ko yung mga taong yan, nasubaybayan ko kasi yan eh. Totoo. Sila, actually yan mga taong yan, kilala ko lahat. Nakasama namin. Nasubaybayan ko talaga. Si ano na lang eh, example na lang natin si Miss Jen, no? Okay. Miss Jen. Alam mo, nung nagsa-start yan, actually talagang, ano lang siya sa trabaho niya, hati pa yung time niya that time. Sewer Hindi pa siya kasi full-time siya eh. nun? Hindi pa siya full-time. Okay. Sewer. Ano siya? Mananahe. Yes, mananahe. Okay. Sample maker ata, ganyan. So, ganun siya. Sabi ko, pag nakakausap ko siya ngayon, no, sabi niya, VP, alam mo ba sa totoo lang, kinikilabutan ako. Kasi, nung pumasok daw pala siya kay Supremacy, na-goal setting na pala siya kagad. Okay. Na dapat after 1 month, meron akong ganito. After 2 months, meron akong ganito. 3 months, may ganito. Lahat daw, isa-isa niya nakukuha. Wow. So, ngayon yung last daw niya is kotse. Grabe. Kaya kinikilabutan talaga siya. Sabi niya, isipin mo, VP, hindi ko talaga iniisip na ganito yung mangyayari sa akin. So, si Miss Jen, marunong na siya mag-drive? Hindi pa. Pero, nagda-driving school siya. Wow, grabe, no? Ganun kalupit ang Supremacy. As in, Isipin mo, yung hindi ka pa marunong, no? binibigyan ka na ng sasakyan kaagad. Kasi Yes. bakit? Kasi ginagawa mo ng tama yung business. Tama. Grabe, no? So, second, no, nag-announce tayo ng motorcycle burst last month. So, good news, no? Meron tayong kagad. In just 1 month. In just 1 month, di ba? May nakakuha Grabe. kagad. Oo. So, yan yung Dominar. Dominar. Yes. 400cc 400cc, na motor. yes. Well, mga partners, alam ko gusto nyo rin ng ganito. Okay? So, Sino ba hindi? tama. Ano? Kung ako sa inyo, tanongin nyo yung apply ninyo. Kasi, nasaan nila yung parameters kung paano nyo makuha yung 400cc na motor ninyo. Grabe. 1 month lang. And in just 1 year, meron na tayong almost 3,000 plus Grabe. na motorcycle achievers. 3,000 plus. 3,000 plus. Grabe. Isipin mo yun. Napakarami. Napakadami. Alam mo, VP, nai-imagine ko pag dumating yung time ng Pilipinas, parang kasing dami ng motorcyclist ng Thailand. Sobrang, wala, kasalanan ko, kasalanan Well, namin. actually, no, it's a blessing. Yes, Kasi oo. we're giving them option to get what they want. This Oo. is convenience when it comes to transportation. Di ba? Tsaka yung iba talaga, as in, sabi nila, alam niyo po ba, ang pinakapangarap namin sa buhay, magkaroon ng motor.